What's up guys? Aspo TV guys, official. Meron akong video guys, kabit kami ng mga iba-ibang device. Tinuruan ko na rin si Banggali magkabit ng sound replacer guys para sa fire alarm. Sana panoorin nyo guys. Wala na itong intro guys. Edso na to. Dito na lang guys, sana panoorin nyo hanggang sa katapusan guys. Salamat. Ito yung pangatlo na to. Pag hindi pa rin ito makabit nga guys, wala na talagang alam, kain lang. Turuan ko na si Banggali magpupo. Arrange wire, arrange sa mga nagpa-practice dyan ng mga fire alarm. Ito, hindi naman ito kami perfect, pero makatulong na rin ito pag sa mga trabaho lang ba dito sa abroad. Arrange wire sa kill, arrange wire. Para lang hindi pa marunong mag-arrange ng wire. Higa, down, anak shoot. Oh?
Bye.